Hello mga Mima, i-share ko lang sa inyo yung aking birth vlog. January 3 pa nga lang po mga Mima ko ay naka-admit na ako dito sa hospital dahil ako po ay naka-schedule ng cesarean section ng January 4. In-schedule nga po pala ako ng cesarean dahil nga po naka-frank breech ang aking baby. Na mga oras nga ito, nilagyan nga ako ng mga yan para nga po ma-monitor yung heartbeat ng aking baby. Sobrang kinakabahan at natatakot nga rin po talaga ako dahil nga po first time mom tapos masisisaryan pa. Pero syempre kakayanin para nga sa safety namin yun ni baby. Nang araw nga pong ito kami ay solo pa lang o kami pa lang or ako pa lang ang nandito sa room. Kaya ayan nagawa ko pa makapagsayaw-sayaw dyan. Nang mga bandang madaling araw na nga po ay nilagyan na nga rin po ako dito ng swero at pinag-fasting na nga po kami lang talaga dito sa room na to kaya natatakot nga talaga ako at buti na lang andito itong aking partner na todo support at hindi nga talaga ako iniiwan. Sobrang asikasong-asikaso niya ako. January 4, 2:04 PM nga pala lumabas itong aking baby at ayan, wala na nga akong video na iba kasi nga di ba bawal nga mag-video-video sa ospital. Pasaglit-saglit lang itong mga video ko na to. At itong partner ko naman ay hindi naman to mahilig mag-video-video kaya hindi ako wala akong video kapag hindi ako mismo yung kumukuha ng mga videos. Ayan na nga yung aking baby, ang aming baby na sobrang cute. 3.2 kg siya, guys. Grabe pala yung anesthesia na itinuturo kapag masisesaryan ka kapag manganganak kaysa doon sa pagraspa. Kasi nung rinaspa ko, yung anesthesia is hindi ko masyadong naramdaman nung tinurok sa akin. Pero nung niraspa ako, ilang beses tinusok bago nakuha kung paano talaga siya ay epekto sa akin yung anesthesia. Parang naka-4 o 5 tusok na sila nung nakatagilid ako na nakahiga. Hindi pa rin makuha kaya ang ginawa nila, pinaupo nila ako bago nila nakuha. As in, ano na yung likod ko kakatusok nila, naiyak na ako sa sobrang sakit. Sinusubukan ko na nga ng mga oras na to nagpa-breastfeed dito sa aking baby kasi nga diba sa hospital bawal yung mga chupon-chupon. Kaya kahit talagang walang nalabas na gatas, pinapadedehan ko sa aking baby para nga talagang may lumabas. Iyak na dyan ng baby ko kaya lang wala naman ako magagawa kasi nga wala talagang lumalabas na gatas. Halos pangalawang araw ko pa bago may lumabas na gatas sa akin at sobrang sakit talaga ng dibdib ko. At ayan, sobrang haggard na haggard nga ang mamsi nyo dahil sobrang sakit nga rin dyan ng aking tahi. Every time talaga natatayo ako nga para makapag-CR etong partner ko, nagpapaalalay talaga ako ng bonggang-bongga kasi nga sobrang sakit niya. Tsaka pala mga mamsi ko kapag cesarean pala, puro lugaw talaga ang ibibigay sa yung pagkain sa hospital. Para nga naman talaga lumabas yung at nang hindi matigas. Kaya talagang puro lugaw yung pinapakain. January 3 nga pala kami pumunta dito ng hospital ng hapon. Tapos January 6 ng hapon na discharge na nga rin kami. Yung bill ko nga pala dito sa hospital ay inabot ng 39,000. Tapos dito naman sa aking baby ay inabot siya ng 6,000. Pero wala na rin kami binayaran dahil nga sa malasakit at sa PhilHealth. Pumunta nga rin pala dito sa hospital yung parents ng aking partner. At inantay na nga kami hanggang sa ma-discharge kaya sila yung kasama namin hanggang sa pag-uwi. Gustuhin man ng parents ko na makapunta at masamahan ako sa hospital ay hindi pwede dahil nga merong baby si mama at si papa kailangan magtrabaho. Sobrang happy talaga ng mga lolo at lola na itong baby namin at talagang super thankful kami dahil love na love nila yung anak namin. At ayun lang mga mamashi ko, hanggang dito na lang po muna ang ating vlog for today at sa susunod na lang po ulit kapag nakapag-video na ako at kapag sinipag na naman ako mag-edit at mag-video. Bye! Thank you so much for watching!